Magandang hapon mga kaobas. Ako'y nagbabalik ulit. At ngayon ang gagawin ko naman ay mag-spray tayo ng foliar fertilizer mga kaobas, para lalong lumaki pa yung ating mga bunga ng ubas, yung kanyang mga berries. At magdadagdag din ako ng fungicide mga kaobas, dahil may mga nakikita ako na mga fungus na nabubuhay na naman dito sa aking mga dahon ng ubas. So bago yan mga kaobas, ay pakita ko ulit sa inyo yung mga bunga ng aking ubas. Yan, so kung mapapansin nyo yung mga dahon na nagkukulay yellow, ay yun yung sakit ng ating ubas. Yan. Oh, punong-puno. So yan, ang pag-apply ko ng foliar fertilizer mga kaobas ay 2 times a month lang. Kumbaga, na-alternate ko lang din dun sa pag-apply ko ng fertilizer dito sa kanyang puno. Ayan. So malapit na silang mahinog mga kaobas. Ayan, kung makikita nyo, punong-puno yung aking balag. Malalaki na dito. Medyo bumagsak na, medyo maraming bunga dyan. Ayan. So pinupuno ko pa yung aking balde at magdidilig ako ngayon. Nililimitan ko na rin yung pagdidilig ng tubig mga kaobas, para maiwasan ko yung pagkakaroon niya ng fruit crack, kasi may nakikita na akong paisa-isa na nagkakaroon ng fruit crack. Malaki ang maitutulong ng foliar fertilizer mga kaobas para tumamis at lalo pang lumaki yung ating mga bunga ng ubas. Ang i-apply kong foliar mga kaobas ay yung mataas ang potassium, para makakatulong ito sa pagpapatamis ng ating bunga ng ubas. Yan. Kasi malapit na ito mahinog, kailangan mag-apply na tayo ng foliar fertilizer. Yung about sa fungicide naman mga kaobas, nagdagdag ako noon kasi napaka-importante ng dahon ng ating ubas sa ganitong stage para makapag-absorb siya ng photosynthesis na nakapagpapatamis din ng bunga ng ubas. Kasi pag pinabayaan natin yung mga dahon ng ating ubas, kumbaga ito ay nalagas na, ay kahit anong apply natin ng mga chemical na fertilizer at fungicide, ay hindi natatamis yung ating mga bunga ng ubas kung wala na siyang dahon. So sa ganitong stage, kailangan yung ating dahon ay green pa, yung hindi pa sila nalalagas. Kasi kailangan niya yung mga dahon para lumaki at tumamis yung kanyang bunga. Pag ito'y wala ng bunga, wala ng dahon, wala, magiging matabang yung ating bunga ng ubas. So ayan, magpo-proceed na tayo mga kaubas sa pag-a-apply ng foliar at fungicide mga kaubas. Yan. Oops. So ito yung gagamitin kong foliar fertilizer mga kaobas. Ito naman yung fungicide. Ito yung aking foliar fertilizer Biogreen mga kaobas. Yan. So meron siyang 12% na nitrogen, 12% na phosphorus, at may 35% na potassium. So kailangan yun mga kaobas, mas mataas yung potassium pag ganitong stage na
nagpapahinog na tayo ng mga bunga ng ating ubas at mayroon pang mga etcetera na mga nutrients. So yan, ito lang yung gagamitin ko kasi ilang puno lang naman yung ating applyan ng foliar at fungicide. Itong fungicide, mga kaubas, ang ginamit ko na dito ay yung contact fungicide lang yan, mga kaubas. Iniiwasan ko nang gumamit ng systemic fungicide kasi malapit na tayo magkapagpahinog ng bunga. So hindi na sana ako gagamit ng chemical fungicide, pero yun nga yung sinabi ko kanina, kailangan yung ating mga dahon ay maalagaan natin para hindi siya magkasakit at malagas. So ito yung paghahaluan ko ng ating fungicide, mga kaubas. Kalahating timba lang ito, mga 8 liters siguro, kasi kunti lang naman yung magagamit nating tubig, mga apat na ganito lang, 4 na liter. So yun, magmimix na tayo dito ng ating gagawing foliar at fungicide. Mix natin dyan. So ayan, mga kaubas, magmimix na tayo ng ating gagamiting foliar at fungicide. So ito yung foliar. So dahil sa 8 liters lang itong ating tubig, so kalahating kutsara lang ito. Ito yun na yung ginamit ko kasi hindi ako nakapagdala ng kutsara. Siguro kalahating kutsara na yan. Ganyan. Dagdagan natin ng konti. Isa't kalahati. Yan. Tapos fungicide. Ganun din. Isa't kalahati. Yan. Tapos mix natin, mga kaubas. So pag na-mix natin ito, sasahod ko lang ito. Mga 4 lang naman na ganito yung nauubos ko dyan, mga kaubas. Yan. Mix natin. Yan. So sasahod ko na lang yung pang-spray ko dyan, mga kaubas. Ayan, na-mix ko na. So sasahod ko lang ito. Uy, may pumasok. Babara yun sa nasal ng aking sprayer. Yan. So i-apply natin ito, mga kaubas, sa dahon ng ating mga ubas. So ayan, mga kaubas, magsisimula na tayo. Pero doon muna tayo sa top mag-apply ng fungicide. Tara. Ito yung top view ng aking ubas. Yan. Meron kasing mataas na area dito, kaya madali ako nakakapag-apply ng fungicide at foliar. Ayan. Parang walang bunga, ano. Pero pagdating sa silong, sa ilalim, marami palang bunga. Ayan. So, proceed na tayo, mga kaubas. Ang the best time na mag-apply tayo ng foliar ay mga 4 to 5 PM hanggang alas 6. Pwede, mga kaubas, kasi dun sa mga oras na yon ay hindi na masyadong mainit. So nakabukas yung mga estumata ng mga dahon ng ubas. Na-absorb niya kaagad yung ating na-spray na fungicide at foliar, mga kaubas. Kasi pagka masyadong mainit, mga kaubas, ay naka-close yung mga estumata ng dahon ng ating mga ubas. Kaya mas maganda na pag mag-apply tayo ng foliar at foliar fertilizer ay kailangan yung hindi na siya mainit. Maganda pagka umaga, mga alas 6 ng umaga hanggang alas 7. Tapos hapon, mga kaubas. So yan, spray tayo. Tapos sa kabila mamaya punta tayo doon. Ganyan lang.
basahin lang natin yung mga dahon. Ito kasing dahon ng ating ubas ay nandito yung mga estomata dito sa kanyang, dito sa surface niya sa taas, at meron din dito sa kanyang ilalim, mga kaubas, pero mas marami yung estomata dito sa itaas na parte ng mga dahon. Kaya mas maganda na dito tayo mag-apply sa taas ng dahon ng ubas. Pwede rin dito sa baba. Pagkatawas natin dito sa taas, pwedeng mag-spray naman tayo sa ilalim para lahat ay ma-applyan natin ng foliar fertilizer, mga kaubas. So mag-apply muna ako para hindi masyadong humaba yung ating video, mga kaubas. Ganyan-ganyan ko lang yan. Sumasama naman sa hangin. Ayan, mga kaubas, tapos na ako dito sa ibabaw. Mag-apply ng foliar at fungicide. Ganyan lang. Sumasama sa hangin yung ating na-apply na foliar. Pero mahirap ito, mga kaubas, kung wala kang tinutungtungan. Kasi kung medyo mataas yung balag mo, sa ilalim ka lang talaga makakapag-apply ng foliar. Ganyan. So iubos na natin ito dito. Pangalawa na ito, mga kaubas. Medyo magaspang yung aking nozzle kasi para umabot doon sa gitna. Yan, pero ganyan lang naman, mga kaubas. Sakto lang na mabasa ng konti yung mga dahon. So yan, punta na tayo sa ilalim, mga kaubas. Tapos na tayo dito sa ibabaw. Dito sa ilalim, mga kaubas, ay hindi ko masyadong patatamaan yung mga bunga. Yun lang, mga dahon na lang ang patatamaan ko. Hindi ko na sana siya patatamaan yung mga bunga, kaya lang hindi pa rin maiiwasan. Kaya parang ganito lang, mga kaubas, dito sa mga ganyan. Ganyan lang. Pero iiwasan natin yung mga bunga kasi wala naman tayo nakikitang powdery mildew sa mga bunga ng ubas. So dito lang sa ilalim ng mga dahon natin siya patatamaan. Kung makikita nyo dito banda, mga kaubas, yan, meron talagang mga fungus na nandyan, yung mga kulay yellow. So yan yung ating i-control, kasi pag napabayaan natin yan ay malalagas yung ating mga dahon. So malaking bagay yon na mawawala sa ating ubas pag nawalan na ng dahon. So yan, ganda talaga, oh. Ganyan pag standby mo dito sa ilalim, ito yung nakikita mo, mga kaubas. Yan. So spray na tayo para matapos na tayo agad. So ganyan lang. Yan. Pero di talaga maiwasan na matamaan yung mga bunga, mga kaubas. Pero hindi pa naman ito maihinog agad. Matagal pa naman. Kaya safe pa siya ngayon. Yan. Hindi ko pala natanggalan ng mga dahon yan. Dapat pala, mga kaubas, ay tanggalin nyo yan, mga spot-spot na yan, mga kulay yellow. So yun, tapos na doon. Ito mga banda. Wala, matatamaan talaga, mga kaubas. Hindi may iwasan. Susunod, bibili na ako ng yung mas malaking sprayer para mas madali. Ayan. Mababa kasi itong aking balag, di ako makatayo. Dati kasing balag ng
kalabasa ito, mga kaubas. Hindi ko na siya binago. Ayan. Ha. So tapusin ko na, mga kaubas, para hindi kayo mahilo sa paggalaw ng aking camera, kasi pangit tong quality ng aking camera, mga kaubas. Wala pang pambili ng magandang camera. So yan, let's go. Maya ulit, mga kaubas. Ayan, mga kaubas, tapos na ako nag-spray ng foliar fertilizer at fungicide. Ayan. Kasi papasok ko kayo dito sa bandang gitna para makita nyo yung mga bunga. Ayan. Dito, nakaupo lang ako, mga kaubas. Ayan o, oh, ang daming bunga dyan banda. Ayan o. Oh. Dito banda, mga kaubas, ay medyo nagpapalit na ng kulay yung black variety. Makikita nyo mamaya, mga kaubas. Ito. Ayan o. Oh. Meron lang pa isa-isa na nagpapalit na ng kulay. So dito banda, dito marami din, mga kaubas. Ayan o. Oh. Oh, dikit-dikit ang lalaki ng bunch. Ayan. May dalawa akong bisita dyan. Na-amaze din sila kasi marami daw bunga yung aking kaubas. So dito banda, ito yung mga naunang bunga, mga kaubas, ay medyo hinog na. Ayan. Yan. Yun. So yun lang, mga kaubas. Hanggang dito na lang muna tong aking video ngayon. Nag-apply ako ng foliar at fungicide. Ayan. So paalam sa inyong lahat, mga kaubas. Bye bye. You better.